Hi guys, good morning. So, mag-almusal tayo. Ayan. Ayan, and ayan, and ayan. Yan. Mag-almusal tayo guys. And then may ano dito, saging. Ito guys, sisig to. Yung ano lang, yung ready na, lulutuin na lang. Then, sunny side up and then ganito. Rice and kape! Wow! Kain guys. Hindi ko pinapakita guys ang aking haggard. Ayun guys, so makikita nyo ang dami kong haggard tayo pag morning. So, maganda lang yung mga ano.
Hi guys, okay, time check 5:15 PM na. So, nagluluto ako ngayon ng pakbet. Ayan. Sarap. Guys, malapit na ito maluto. Pakbet. Ayan guys. And then, itong ako. Ito pala guys yung tira kanina ng mga bata. Kaya naman. Hopya. Ba't yung mga nagaganito guys? Ang gaganda ng lips nila. Ang kinis. Pero bakit sa akin kayo? Parody talaga, no? Parody. So, ayun na nga guys, no? Salamat sa panonood. Yun na yung ating vlog for today. Kung ano yung kinakain ko. Yun yung mga pagkain ng gustong tumaba. Ang daming pagkain. So, ngayon, gabi na. Ayan. Makikita nyo madilim na dyan. Gabi na mga, anong oras na ba? 7. So, salamat sa panonood guys. Sana nag-enjoy kayo sa ating mga kalokohan na ating kinain ngayong araw. Salamat. Bye. See you on my next video. Thank you for watching. Thank you for watching. Bye. Bye guys.